Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM. Friends tayo. You'll remain in your heart. I'll stay. I am with you till the end of your days. I am in you. Have faith that I hold you even when you let go. And I love you. You must know. I am here, I am ever with you. Do not let your hearts be troubled, do not stay afraid. I'm beyond all anguish, all death, I'm risen to life anew. When you feel that you've been empty and can give no more, know that I am your breath and I fill your soul. I am with you till the end of your days. I am in you. Have faith that I hold you even when you let go. And I love you, you must know. I am here, I am ever with you. I am with you till the end of your days. I am in you. Have faith that I hold you even when you let go. And I love you, you must know. I am I am ever with you. Maya pa bengi po kayo, haluglan ming kakrusada, malaos kayo po katang programang Inkrusada, 75 years full of grace. Nung atatandaan niya po ing sulat ka rin ding apostol, kaya rin na po sinubling maybe ang ginutang Yesu Kristo, talaga pong may balik po itang biye, ang po pong giyamdaring apostol. They were all empowered. Kaya pin po no pangasipag, pepalagahanap de po ing may pabalita, ing kwento tungkol king sinubling maybe Ginoo, at anya po may parakal no ding tao, dakal na pong mag-complain, huling syempre, atin pong makapangan, atin pong mididinan pansin, atin pong bage mididinan oras. Kaya pin po yung gewada po ding apostol, migtalagala pong diakono. At din yung diakono nga rin, imemilila pong 7, ban, kayan tabi da po king pamipalaganap king maya pabalita.
at balutang po yung metong kareta yapin po yung San Esteban. Masaya tampong masaya, uling king kikatampong Archdiocese, etamo po kakapaltan, lagi tampong ating bayo, at lagi pong mabiyeng kikatamo pong bukasyon. Kaya, din pong kikatang bisitang yeni, metong la po kareng kayan tabi da po ding apostol, o ding kikatang paring yening kasalukuyan, yapin po ding diakono. At pakilala tayo pong yening bengi, yung kikatang pong bisita. Magpakilala ka, Reverend. Maya pa bengi po kay katamungan. Yako po Reverendo John Paul Cristobal Morales. Ing keni ko po, king parokyana pong San Jose, Talapagobra, ayun po king Balen, Florida Blanca. Potan deacon ka, pilan pang years o months ba yung ma-ordain? Ideally, pilan bulan, pilan months? Ideally po among, kini pong kakatamong Archdiocese, at chutamo po kitang transitional deacon po Ideally, atin tamo pong program for deacons from minimum of 6 months po Pero uling kini pong bayo tamo pong ratio at tamo po ketang synthesis stage Idi po manibat siya po ketang pang graduate mi seminaryo ang gana po potang ma-ordain kaming pari. So ita po minimum niya pong aduang banwa. Sabihin, 2 months? 2 years? 2 years po among. Manibat po may graduate kami po seminaryo hangga po ma-ordain kami So pong nung pari. mamilang ka mo, may kapila na kayo? Nung mamilang ko po bulan manibat o niyang years? may graduate ko po seminaryo among, magpabanwa na po kanyan king daratang Mayo. Pero schedule pa mag-ordain natin na? Ordain, ala pa po among, ala pa pong makaschedule. Pero mga kaing daratang pong mapilan na bulan po kanyan, mabalumi po kapilan po. Anyang milabas sa bulan na niya pong January, Mika Bukare. At itang Bukare nga ita, ing nasa damo, lalo na po ngayon 75 years niya po yung pangatatag na ning diocese. Ideally, sana po, atin po kanong 75 seminaristang mag-apply. Ika makanalming nga ba ng seminaryo? Actually, among, balo kayo po yung seminaryo, aliwa po karening pisamban Nung abalo kayo po ini, kareng dara ko po. Dara? Opo. Kareng dara ko. Sasabihan da, at ako lungob seminaryo. Ati ima ko, buri na lungob ko seminaryo. Manibat pa niyang anak ko po. Oneng ako pansin-pansinan, uling ako po buri. Ako po bisang lungob king So, bro, sabihan ngayon may kapilitan ka mo. Ay, alin naman po buri sabihan. Baka namin nga buri. Maraming nga kilala. Maraming nga buri. Ingto kamatutuanan po, may aral ko po kayong Catholic School, nemong. Kaya po kayong Florida, kay pong St. Augustine Academy of Pampanga. At karin, medyo may expose ko po king amano ni nga pong Gino, kapamilataning kasuywan ng timo pong lektor, ang pong commentator, kayong eskwela po. Pero ako po may kayong pisamban. Inya pong may graduate ko pong high school, balo ko po ng Burico, bisa akong maging engineer among. Yapin po may kapag-aral ko pa pong pabanwa, anting civil engineer, king Manila po. Kaibat, ito po, milabas po yung mapilan na bulan after ng first semester ko, makanyan ko pong babalikan, makanyan da pong babalik ka na ako, itang pupush na ako pong lungob king seminaryo. Anti mo itang, siyempre nga po ang calling niya po. Po ko calling niya. Calling, itang malamiging restless ka, makanda. Opo, among. Kasi mong, wari po anak ko pa mo, tutustos na ako pong lungob seminaryo. Hanggang na po kayong college ko, ating ko pong may itong kaklase, active ya po kayong pisambanda, youth member ya. Misa nasabi na kanako, alam mo JP, Ana, yung yung ora mo, buka nung datang ko, yung ora mo, para kang magpapari, Ana. Huling mong tahimik ko mo, puro go, ako makayong bulad-bulad. Makanyan po yung sinabi na kanako. At yung sinabi na po ita, may bigla ko. Bala mo po may babalik ka na ako itang, kabisa magpare, itang tutustos na ka ako. Pota, para ka kayong seminaryo. Kita po. Yapin, kanina ko kung may gumpisang minisip.
nano kaya ing buri ng sabyan, niting karanasan na yun eh. Opo. Itang power of word na itang sabi na, pari, ano na. Opo. Pero, wala mata, mas lupa kang doktor. Pero siyempre, ito po yung house ng tamong calling. Ne? Pwede kay, tamo ay dyan, pero makanya pong paralan mama o singa pong ginunti mo ita, kaklase mo ita. Kaklase kaya po amo. Sinabi na, lupa kang pari. Yan. Opo, opo. Ita kaklase mo ita, ano yan eh. Ngayon po mong, balo ko po mayari ang engineer. Engineer. Engineer ya po. Yang mig engineer kayong mig pari. Actually Nagpari. mong babae ya po. Ah, babae Kita ya. pong sinabi. Opo. May girlfriend naman. Ali ko naman po mong. Ah. Ako naman po beglolon. Pero, ingkot ang takang di manal beta mo, siyempre, uling balo na panigyan ka manal. Kami ka-girlfriend. Kasi from Magaral ka Manila, kay bala mo, there was a calling, you were restless. Siyempre, typical teenager, typical kayo na kanya kami ka-girlfriend ka. Inyang at ko po Manila, ating ko pong buri mong, ating ko nga burianan. Itong niya po karetang kaklase ko. Ako niya po sabihan lagi po, uling talasawa niya po ngayon eh. O talusuban, O, takatamo talusuban, kini no? na. O. Ito mo, ating ko pong buri ka dita. Pero, uling siguro mas focus ko po kayong pamag-aral ko mo. Kaya po makaying in-entertain itang babae. Kasi buri ko po mayari po. Ito po yung choking loop ko po kanita. Pamag-aral pa na. Pamag-aral po. So, mirap ka king seminaryo after 1 year king 1 from year. Manila. Opo, amo. Wow. Kaya baka tuloy-tuloy na ka. Kaya ba't tuloy-tuloy na ako po kanita? Pero kapilan ka mo may convince na I want to become a priest mo. Inya pong kalub ko po seminaryo, karin ko po realize, kasaya pala. Kasi mong ala ko pong background eh, kayong seminaryo. Bala mo, empty painting adapin po. Ne? Ay empty canvas. Empty canvas. Ala ko pong idea kayong seminaryo. Pero niyang bintang ko po ka rin, niyang linog ko po ka rin. Pinandaman ko po itang masaya ko. Itang bala mo, ay, makantini pala Kenny. Aliwayang lugal, aliwayang experience. At siguro niyang, sabi ko pong convince ko na magpari ko mong. At yun na po kayong philosophy ko. Mga third year college mong. Third year papunta pong fourth year college. Niyang, I am very convinced na siguro Kenny ko talaga. Siguro ini talaga yung biye para kanako. Pero hindi mo bilang hindi mo simnastakan ta, yan di ko na ka na. Nanamo ta maging struggle mo. Kasi siyempre, banta baldarding magpari, ang poti seminarista, ating struggle within agyo ko ine, bisa ko, aliko, alwa pa yung buri ko ine, alang kami karanas makanta. Ita na pong struggle among, itang yang na po seminaryo. Siyempre, itang deka klasiko, miyayaliwa kami po ugali. At yung kitang miras mo rin kitang point na, ay, bakit kaya ali kami may kakasundo-sundo mo rin? Siyempre, makapag, wala mo biyaya rin pong kahit ay, doubt. Kahit po tang at na po seminaryo. At makanyan mo rin po kahit ang personal akaburyan. Siyempre mong, yung at na ko seminaryo, siyempre, tanamang po ala ko, itang datang kakitang stage, maglantong kang bagya. Mong, itang, ito po, metong yamo rin po ita. Kitang ikit ko na pwedeng maging sangkan. Huling ako naman po talaga, yung at po seminaryo, naman po, everyday, buri kong makibat king awas ng nga pong kino. Dinatang ko mo rin po kitang punto na, ay, pota, alikot, pin talaga Kenny. Pota pipilit kaya mo yung sarili ko. O kaya pota pagbigyan ko laring dating tao na bisang magtustus ka na ako ba magpari ko. Pero kapamilata na po nitang malalam, mga di po, pong pamakisabi kay nga pong gino, kambi na po daring human formation sa kareng spiritual direction mo naman po. Mas mayakit po, nano ba talaga yung kaburyana po ni nga pong gino para ka na ako po. Kasi po ding kikata mo pong magpari, dakala po dadalanan pang proseso. Atinta mo pong, malibang po yung academic, atinla pa pong community life, spiritual life. Kaya ba't po, ang ganyan pong panahon medyo bayo-bayo pa po kanita,
inabi itang human formation. Itang malalama pamangilalaging sarili. Kasi po kailangan ito. Kaya after all these processes, at least maging malino na bisa ka palang magpari. Opo. Kaya ngayon, at yun nakakitang, kumbaga po, at yun po kitang peak, po, itang last stage na po ng BA Seminarista, kay Bat Diakono, at later on, pila mo pong bulan, siguro Domingo na mo, bulan. Bulan mo. Bulan. Opo. Kaya pinumapila na bulan, maging no pong pari, gana pa pari. Pero bilang, anyo-anyo ko ng seminaryo, inumoret ang, siyempre, antimuha ko niyang seminarista ko, I always look forward ka rin kaya kaming pari, ilang maging idol ko. Antimo niyang high school talagang idol na idol kay Father Raul de los Santos. Kasi tuturo na kami makananoing maninap. Ikuha kaliwan ka nga po Raul, itang agyang kalulu kayo na yung mamalat siya ng sarili yo. Kaya ba tanyang king pre-college, mag-review ko kanina na. Lawin ko nung matalas ko pa. Anyang pre-college si Bishop Dong. Yang kaya kaming director, pepalwal na ako seminaryo. Among. Hello po, Bishop. Pero yung pepalwal na ako seminaryo, what was good about that experience, ating kaming regular date, migit pa si Bayo. Papagbalikan na kayong pa si Bayo. Itang mag-report kami kaya, magpagkwento kami kaya. Bala mo, he wanted us to be prepared for another stage. Kay ba't Kalaspuking College, siya pong Elmer, bayo-bayo pa mo kanta pong Elmer from luwang bansa. Iyan naman gawa na ako leader King College. Kaya one of my award, kunwari mo po na po, pwede kong pagmaragol until now, itang leadership award. Diba? Karas naman Quinteo, naging idol ko yapong Ambo, yapong Nino, yapong Josel, lalo na po king pa mag-homily. Pero nemong kasagol yan po ingkutan ko mo, ninong naging idol mo, ninong naging balang pattern mo, I want to be like this man, mo. Siyempre po, tang seminarista, kaya ba't ngayon magpari? Kipa seminaryo, alwa pa rin ngabe mong pari, sigurado yung ngabe mo kayong pari, sabihan mo Yang at ko po seminaryo among. Siyempre ita pong peka malapit po kanita kako. Tang peka mo muna kung akilala po pa rin. Iyamong pot. Among Larry Miranda. Akakit ko po kaya nung makanano yung mabibye. Yung pong metong apari. At siyempre po, uling sabi ko pin po, bagito po, wala kong balo kayong seminaryo. Metong ya po, karetang maging inspirasyon po. Bang kanita, sundo ko po yung formation ko seminaryo. Yang miras ko po kayong filo, potang sasaganan kaya po kayong pathway, potang mag-jogging ya, potang maglakad ko. Sabi na, JP sundo mo, yung magpari. Lalo na yun, may yung sakitin niya mo na. Opo, ngayon po lang. Opo, tanga kain na kaya yun Manan mong approach mo ka rin. Actually, yung approach na po kayong ngeni ka na ako mong, kabilising panahon. Alam mo na, di ako noon nakangeni. Masaya ako po. At may ginya pong metong karetang lalawan ko, nakakakit ko. Kayang pong seminaryo. At yung miras ko po Teo, yung metong pong ikit ko talaga, yung kayang theology ko, pong Monsignor Bong Mong. Bong Pangan. Monsignor Bong Pangan. Tiro na ka mag-basketball. Manyiko po. Haliwan naman siya. Yapong Bong kasi na. Tapos ba? Malibang booking canon law, actually parisyonер kay Yapong Bong. Opo, mang taga. Botang ina ko Paris Priest nga na. Opo. Pero kilala ya po Yapong Bong canon law ang pong basketball. Basketball. Oling maniko yung basketball. Joke mo po. Ah, among Yapong na. Bong. Pero Ay, Yapong itang Bong. keng pamanuro na po keng canon law. Ay ganyan po nga, pagbiliban kaya po ketang galing na Galing na. keng canon law. Ito po. Yapong Eloy. Apong Eloy among, very fatherly. May ganyan pong tunay tatang kaya kami. Manibat pa niyang linog ko keng theology hanggang ang mayari ko. Hanggang yun at siya pa mo rin. Bali Yapong Eloy. Punta nga akakita kayo. Lalo rin yung anak-anak pari. Talagang kayabi bala mo tatang masasaya ako kasi di Yapong Eloy, anyang seminaristaya, sese na kami. Ikaming iyang tuturugi kami king cultural. Kaya for 4 years in high school, ating kami dating kaya itang high school meet.
Tingnan ka ng sangkan. Sangkan, aliwaliwang seminaryo Oo. po niya mong. For 4 years, champion kami po ka rin presentation kasi yapong Yapong Eloy. tuturog Yan kaya tuturog ya kami lang nga pong Ed De Leon. Mga tayo kagaling yapong Eloy. Ne? Kaya ngayon ko kaya ka, Reb, from seminary, ngayon naman kin Bie Parish, kin parokya, nino na rin meging akayabe mo. Ngayon po, manibat po niyang may ordain kaming diko na Deacon. mong. Ne? Ita pong first assignment ko, ken pong Immaculate Conception keng Balibago. Nga kaya po po ka rin, i-among Kiko, i-among Carl Louis Cabigting, at saka po i-among Maverick Pelayo. Ne? Ay ba't ni-transfer ko po after 2 months, kaya ni po king Cathedral Tamo. Di nga kaya ko naman po ka rin, i-kaluguran tamo, i-apong Manny, i-among Omar, Defensor, i-Father Jeff, Bakani, at sula po ka rin. Di na among Justin Gatos, then Pori Apong Romer, at sila po katin nila pong akayabe. At ngayon po presently, maka-assign ko po king Santa Ana Parish mong, king nung ka rin kayo po Meragul. Ne? Yung pinakamasanting din yung parokya, Opo. king Akayabe ko naman po Archdiocese. Yapong Ray Cruz po ka rin yan eh. Tangapo Ray. Napo Ray. Dapat watch out. Ori lagi ko kayo mamangan. Opo, Ori magalmusal kayo, kay ba't pakibalak na ni merienda. merienda. Kay ba't mag-lunch kayong eat all you can, tayo kayo muli, sipa na no kayo magkape. Kaya ba't ka ba magkape kayo no, kaya mangan po ang bengi yan. Kaya dapat mimingat na ginatsan mo. Pataba na nga po, Ray. So, Timo Kareta, siguro quickly mo, anti mo, detang parokya Kareta, very distinct lala, from Balibago, Opo. Cathedral, po Santana. Anti mo king Balibago, what is so distinct about the community king Balibago? Aking Balibago po amo, agyang pong sabihan tamong syudad dia po. Ne? Pero dakal na pa mo rin deng kalulo. Talaga? Atin kami pong ausan ka rin, among Giko, panina pong sabihan. Nung ating village, ating gilage. Gilage, ne? Bayo po Ito na, pong- Gilage. Gilage. Tapin po retang, nung ating pong village, keng wal na po ning village, tapin detang pakakalulo. Keng wal ning village, makatok ng karin. Alam mo, squatter, ne? At masanting naman po, ne? Huling siguro, agyang syudad, malilingap la pa mo rin, deng, hindi pong kalulo. Ay, tsaka ni Misan detang, at saka retang Gilage, ila pa mag-lead na. Mag-lead, madalas O ito yung po. makapagtaka Opo. karing pong karing makanya na parishes na. So that is Balibago na. Opo. Kasi isipan tamo mo kasi Balibago, at yung center na ng Angeles, Dakal Tao, pero Dakal pa po retang kitang gilid-gilid na. At siguro yapong Kiko, dito yung focus na. Kaya naman kay, Cathedral. King Cathedral tamo po among. Masaya po yung community. King Cathedral tamo. Kayo din pare. Opo, yan. Masaya po ka rin. Ne? At madakal ko po abalo. Lalo na po kang among Manny. At saka po karing abi ako po among Omar. King pamakyabe ko po karela. At syempre po karing tao. Agyang sabihan tamo pong people come and people go. Pero po tang akadungot la po ring tao king Cathedral tamo. They have a lot of experiences to tell. At side mo po siguro, aside from Cathedral Tamo, may assign ko rin pong few weeks. Anti mo pong mamasyal, makyabe, karin pong kabalenta mo po kita kayong kabalansyan, kaya ni po kayong Bacolor. Akayabe ako lang mo rin po ding tao ka rin. At masaya po itang maging experience ko. Aming administrator ka king. Naman po administrator Ay, administrator. among. Kaya mo po, wala mo po talasaw. Banta po afil da po ring tao king kabalansyan. Itang presensya na po ning metong ordained minister. Magpapasyal ko po ka rin nistong abak at po tang bengi po, muli na ako po king Cathedral Tamo. O yan, finally, King Santana. Finally po king Santa Ana, agyang 2 weeks ko pa mo po ka rin, or more than a week. Ita pong BEC, ne? Yung pong BEC. Yang mumuna, bakit na yung kayong BEC malilyari kayong Santa Ana? Pero ngayon pong atsuna ko po ka rin, ikit kong malino, karakal pala. Ne? Pota pong synod, ne? Kadakal da pala, mo po kayong Santa Maria, nung rin ko po atsyungeni. More than 50 people. Every day. Every day mong. More than 50 flock
anaks na in one house. Tapos ilipat din po yapong Maria, yapong Ana, tsaka po yung Santo Cristo. Ne? More than 50 po. At least every day mag-attend. At mo itong 50 nga reta, makanala makapag-share. Makapag-share la o tilang tututukan? Ngayon po among, ita pong sinod, yapin po itang dalo, patron po ita. Itang mga di pong rosaryo, pangadyan niya po yung pangadi ng apong Ana. Kay ba't atin pong mag-share, kay ba't nino pong bisa mag-share, mapilan, makapag-share la po. Dapat po kasi mayari ya po itang sinod within 1 hour. Ne? O, ita mo po yung time limit within 1 hour. At po kitang 1 hour po nga ita, atin pong mag-share metong, kay ba't atin pong at least 2 makapag-share mo naman, base po kitang sharing na nitang metong nga tao. Makantaya po itang malilyari po kitang sinod. It is done every day. Every day, yeah. Alayang sawa factor. Palagay ko po bong, kasi po, Every day. everyday natural. dakal na po eh. Everyday, kitang lapit-lapit na siping bale, mitipon-tipon la po. At masayala po. Potang miyabe-yabela at magsinod la. Siyempre, ako curious ko naman uling bumisan ding BEC luwa-luwata po paralan na. Pero hindi mo king Santa Ana, king Santa Maria, to be specific, itang barangay no ka rin ka. Meto niya mo ita o dakal la kanta? Metong yamo po among. Metong yamo po itang King Santa Maria. At the same time, karing aliwang baryo, malilyari rin po. So, metong ya po itang dudurot King meto yung dudurot pero simultaneous simultaneous ya po among. Pero Kasanting. aside from ketang sinod po nga ita, atin na rin pong magumpisa tamo pong Bible sharing. Para po karetang buklod alagad leaders na gawa po karetang cells keng BEC. Itang buklo data, kapinang kayo mag-meet. Mag-meet kami po every Saturday. Ita pong 5:30 hanggang 6:30 PM. PM. Katutugi magmisa, baryo. Ay, Sunday ya po pala. Sunday. Opo. Tutuki ko po among karing baryo po. Ita po magmisa. Pero po tangatso ko po Santa Maria, ita pong Sunday, karin na ako mo po Hindi mo makiabing misa. mapapressure kasi worry po ng deacon, one of your responsibilities, yapining mag-homily. Kaya ba't ating ka pang mimit alawang group, ka mapapressure. Kaya beya po itang pressure among. Siyempre po mag-prepare po at least every day, po, at especially pag Saturday at Sunday. Lalo na po kayong santaan natin po tamo pong daily mass. Daily mag-homily. Ali naman po among. Sabihan na po nga pong Ray. Ali po Rev. tanong mag-complain Ano po, ka, sabihan ko nga po, Ray. Ay, ali ko Manal po. biyak. Rev, sabihan na naman po nga pong sabihan Ray na. na. Rev, ikaw mag-homily. On the kayo. spot, Ali naman po. Ali. Beforehand naman mo. Sabihan na po. magtutok yan. Di mo, Opo. bukas ka, Bukas, Rev, kening aldo mag-homily ka. black sound the spot. Ali naman po. Kali kasi niya, anya kasing time every time makyabi ka magmisa, bas kino ka rin, dapat prepared ka Prepared kasi po. ika mag-homilya, dari matong pare. Opo, mo na kanta. Pero kaya kayo, at least, At least sabihan naman po nga pong Ray. Rev, ikang mag-homily ka ng mga kanyan nito. ka mag-complain ka niyan. Ali ko po among. Ali po kan mag-complain na mo. Ali, actually po, ita pong pamanyabi kong complain o kaya pressure, ala pa po ka rin. Uling potang anak ka, talagang mapali ka pa mapali. Very energetic, talagang bisa ka pang bisa. Kaya meron pa sigurong kutang ko, anti mo, yan yung deacon ka, how do you look at the life of a priest? Ayisip mo na ita. Nanin mimpeto nga pari. Inga ko po among. Malibat naman po niyang linab ko seminaryo. Vocal na ako man po kanini. Na yan ang may nga pari, simple mo po. Harap po ka na ako. Simple mo. Nung ating sobra, po, pwede namang idake ka rin aliwa. Basta po, ko, as much as possible, biyaya niya itang simpleng pamibiyebye. Antipo mo pong meto nga pari. Anti mo king stage mo yan bilang deacon, kay ba't magpari, how do you, ito ba lang define priesthood? Kening point ayan na, iyan naman itang akakit mo dati, anyang seminarista ka, o yan yung may babad na kaparokya, may aliwa palimbiyan ng pari. Nung atin man po sigurong may bayo among niyang atso ko po kayong seminaryo, ditak mo po. Ne? Kasi halos naman po rin
kakayabe mo po kayong seminaryo. Very simple. Yung pamibiyay, apong Eloy, kasimpliana mo po. Nung kaya po siguro, itang potang syempre kayong seminaryo po, bala mo, skeleton niya mo po, yung akakit mi. Pero ngayon pong may bababad na po kayong ministry, may kakalaman po. Deta pong penigaralan, detang balo, detang kukwento da kaya kami, experiences da, ay kami ng, lalo na ako daranasan ko na po ngayon. Siguro bang kayong seminarya po makayang mapagal na. Uling mag-aral mo po ka rin, mag-aral mo. Mag-aral, maangadi, makiyabe. Pero ngayon devote ya po itang oras talaga. Kayong ba makiyabe po ka rin tao. Siyempre kitang personal na schedules na maangadi po, makanyan. At saka kitang reflection, mga wang homilya. Sabihin da, yan paritak no kanong paritak ding magpari, ada. Antimoy ka, how do you convince ding mag-aral king saap? Siyempre, kin po saap, no, pong karakal din pagmaragul ng pari ka rin, balumla. Yapong Omar is one of Omar, them. di Father Apo, Al Manakmol. Father Pep po, amo. Pep Bakay, Father Apong Arnie. Arnie. Karakal da rin. Among Rapison Mutok. Rapison Mutok. Karin na po may. Ampong Brother Holy Louie. Rosary naman ta. Opo. Apong Louie Magirang. Louie Magirang, alos bat lang ang puking saap. Kaya siguro po may ding eskwela tamo, especially our Catholic schools kin Pampanga, balang manubugla naman po karing para magpari kin bukasyon. Convince mo yung mag-aral sa app. Opo. Try the Pasibay Seminaryo. Actually, mong masanting yapin pong mag-umpisa po ka rin Catholic schools tamo. Itang imbibe ka rin yung kaya nakanalalaki pang katalong ubla po kayong seminaryo. Masanting niya pong avenue na starting karenting Catholic schools tamo, mumulat tala po rin yung kaya nakanalalaki, rin yung kaya nakanababay, na atin palang vocations para kayong pamagpari, pamagmadre. At kareng estudyante, kaya katamong alma mater, St. Augustine, lawen niya mo rin, kaya nga nakalalaki, itang possibility of entering the seminary. Uling, sabi na pinapundong, agyang bagyaya bisa, bisayang bisa, o kaya eya bisa lungom seminaryo, pwede lang po mag-exam. Uling, pota karinde akit itang magumpisaya itang vocations. Dabala mo, kalupa ko po. Kalupa ko po. Sabi ko pin po, ako bisa. Pero niya nga tune ako seminaryo, mag-turn around itang kaburian ko. Ngayon pong kayabit ay Reverendo ne po. Karindakal ko po ay interviewing pari, ang pong kilalang pari. Most of them are from the church. Like, may gila pong nights, may gilang comic, choir. Pero iyamong totally po ay po part na ng church. Ne po. Kitang context ng mag-service ang ban, ne po. Pero iya po kiskwela. Kaya maya pa oras po karing kakatamang igalaga ng Archdiocesan Schools, ne po. Uling ken po magumpisa muna man po yung bukasyon kin pamagpari. At metong po yapin ni Among. Ne po. Pilang pa pong bulan ni bulan o weeks? Bibilangan tamo kanyan. Bulan po siguro, Among. Bulan po. Pilang bulan. Ilang pong bulan. Pero bisa na ka. Dali pa. Ready na. Ready na ka. Anytime, Among. Anytime. Mapapressure la po ka na. Karinggutan ko. Diba? Ati mo, last question na mo. No ka mo isipan na bisa kang maging Paris Priest. Siyempre, maninap tamo, timo ako, netong ka rin paninap ko ba, alam mo na mo kasimple yan eh. And it will come into reality. Bisa ako magmisa katedral. Ako pa migmisa katedral. Ni Misan, I am now 19 years in the ministry. Ako pa po migmisa katedral. Although miglan niya ako po, anyang milabas sa Chimbirhen ka rin, miglan niya ako, migpakumpisal ko, but never na magmisa ko. Ito mo, ito paninap kita, one of my dreams
na bilang meto nga pari magmisa katedral and malapit na pong maging reality. Ate Moy, kanano mong potang pari, no? Kan mo itang isipan mong oy ni kayo nagbisang magmisa o kaya mag-assign. Siyempre, power of the word. Nandin, sabi ni kaklase mo, ingawram, pagpari, yan, oo. Ngayon po, wala pa po isip. Ayun, maisip. Ah, Isipan mo na, o malapit na yan, kamarine. nung rin ako po idala mo. Ne? Malualas ko naman pong tanggapan. Pero siguro po, No, kaya may maisipin sarili mo, imagine sarili mo, kini ko magmisa. Oo. magmisa. In Thanksgiving Mass ko po among kayong parish me. King. Kaya siguro papagawa ding belfry na walang malapit na ma-ordain. Kaya pong bayo may pong kumpana. Kumpana. Lalagyan na lang po. King San Jose. St. talaga Joseph the pagawa. Worker po. Kaya po kayong balen. Kari mo ay Isef. Ali naman po among. I mean, ngayon po, isip kaya po na, one of these days, magmisa ko pala nung karin ko ay kumpisa. Wow. Kumahanta. Eh, ba't magbisa ka naman sa app? Opo, among. I-ready di kang titan gym para kaya ka. Dati po, karin po yung misa mi kanita, yung high school ko. Ninong direktor mo kanita? Yung director ko po kanita, iamong Elmer Dizon. Ay, apong po, Elmer among, na. Opo. Ate, So, Boris, sabihin kayo na kanya pa. kaya yung Ay, kasi, among kanta. nanding kayo pa po pakaramdaman. I-Father Pot, akayabi kay seminaryo. Opo. Kay ba't akayabi kay Apong Elmer Kalis Eskwela? Eskwela po. Iyang direktor, sabi ko, kayo nakanapan ng anak kayo niya. Pila na ka ba, no? Reverend? 27 ko po ngayon ni Amo. 27. Nung mayari kang pari, 27 or 28. 27, 28 po. Opo. Kayo nakana po, Nepo. Kaya po, fresh na fresh. Kaya, very ideal yung pindaramdaman tamo kaya. Nepo, kaya, last word sa mo, mumuna ka rin manalbeta mong krusada. Any words, Karela? Karin po manalbeta mo po, rin kaya katamo pong viewers. Dakal pong salamat kay Pamanalbe, Pamakiramdam. Karin pong kwentuhan. Happy sabihan mi pong among. Sana po, dahil pong kwento mi, asa sabi mo po kaya share mi. Sana maging larin pong dalan, banta karing aliwang tao. Mabiyasa, pakanita, akit na mo rin po, nung nano po itang kaburyani nga pong Ginoo, Karela. At among, takal pong salamat, king pamanimbitayo po kanako, kaya pong kaya kayong May pressure kayo segment. na. Medyo may pressure ko. Opo. Dakal pong salamat. At so kayo po, Ngeni, kanita, Nemong. Bali po, nung ating kumong pera ngayon oras sa ini, sali kayo po sakyan. Kasi po, all the way from Santa Ana, Pampanga, intaya pa mo po king Pulong Masle. Mig-commute ya po para mo ma-interview ya. Kaya dakala salamat. Thank you ako, po, Nepo. Among. Thank you po. O karing ngayon no ka mga sign. Shout out Karela. Yes, shout out po. Kareng kaparokyami po, king Santa Ana Parish. Shout out po. Kareng taga Santa Maria and everybody there. Masaya ako po at kayabe da kayo po ngeni. At intamo pa punda kalapan noon, banta miyabe-yabe. Balo mo rep din ganaganang pari. Ing manjad sad kaya katamong pari. Ikaw, maging mapari na ka. Yapin po yung devotion tamo king Birhen. Kasi sabi natin, do whatever my son tells you. Ita mo yung magpasadsad kaya katamo. Kaya let this be our simple gift kaya ka na sana Thank you po. yang makasaw lalo na kaya ka from metong reverendo pinanampon tudtod maging niya pong pari sana yang manantabi kaya ka itong Birhen. Thank you po, Among. And sana po, kalupa na po yung kantata mo king our hymn to Our Lady of Good Counsel. Mother, tell me, what am I to do? Ready na yung kikatamo po reverendo. Kaya kim po lagyo na po ni Katar sa po, lagi kami po mangumbira. Karen po ng bisa magpari, itry na po yung pamagpari. Lalo na po, ako may inspire ko po kang among olimbat ko ng po school ministry. Din po na pong mag-aral tamo ka rin eskwela, Catholic School king Archdiocese. Let us try, laway niyo pong gawa kang milyari po kang among. Po, madagulya pong celebration ni ka rin pong Aspes,
Metong po ka rin kakatamong estudyante, deacon, yan po maging pari na. Sana po try tamo, itry tamo. Because in-house na po nga pong Ginoo, it's really for everybody. Yes Yan po. mo. Opo. It's- Kaya kilagyo na po kakatangar sa bispo, dakapunta ka na salamat, iyapong dong, at kikatamo pong radio station, 91.9 Bright FM, at impong media na po ng Nuestra Señora del Carmen, bibiyemi po kayo ing Maya Pabengi, at sana po kapamilata ng Reverend, you were inspired, na babae ka, lalaki ka, at intangan pong awos kingapong Ginoo. At kalim pong datang panahon, sana kalupa ng among, akit Diyosanin kayo sarili, susuyo king balayaning Diyos. Maya Pabengi kayuhan. Hail, our diocese of faith, invite us all. Let our faith be steadfast and stand tall. Braving the tests of time and tide, with Mary our mother by our side. In God's will we abide. Hail, our diocese of hope, inspire us all.
Diocese, our family, bind us all. Let us be a source of comfort for one and all. Let us be at home in God's embrace, with Mary, our mother, by our side. In God's will, we find grace. 75 years of courageous witnessing. 75 years of tenacious rising. Full of grace in your heart and spirit. Full of grace, let the humble rejoice. Lord of pardon and charity, thank you for these fruitful years. Full of grace in doing our ministry and all that it is to be. We give God our praise. We give God our fiat. 75 years of courageous witnessing. 75 years of tenacious rising. Full of grace in your heart and spirit. Full of grace, let the humble rejoice. Lord of pardon and charity, thank you for these fruitful years. Full of grace, these fruitful years. Full of grace, 75 years. Full of grace, Diocese of San Fernando. Full of grace. Feel at home tayo dito